dalawa. Kami nakalagay. Doon naman ako kasi parang hotel niya. Kung yung niya, kurutin. Kaya ito. Kali ba ito? Yung ako kayo, yung munti na, ay, nakalis na to. Nakalis na labor yan. Tapos pag nakabot ng ilandaan, yung labor ko, 200 lang ito. Ayos lang, ano naman, makakaraos naman sa araw-araw. Huwag na talaga mga 0-0. Ayaw, sa isa ka lang. Minsan may 0-0 din eh. Pero wag lang naman tuloy-tuloy ng mga isang linggo. Ayaw, doble naman yun. Nakukuha mo kung ano ka ngayong araw. Sa isang araw, ang triple rin. Oo, ayun. Pag tuloy-tuloy, wala talaga. Lugi. Paano po dito? May... Ano po ulit?